Look at that! Food Rangers. Look at that! Correct me if I'm wrong. Ang rice ng Mandi is kakaiba siya. Yung matagal kang mabusog. Ito guys, itong Aras Damascus na to, isa sa pinakasikat na restaurant dito sa Dubai. This is the basura man. This is the basura guys. Yeah, and you're going to throw this and when you like this. I've been up for 3 nights. My eyes are bloodshot red. Damn, I wanna see the sunshine. It's getting to my head. One look in the mirror. Pupunta kami ngayon sa clinic kasi magpapatingin kami ng ipinulinisan. Sana final na pagbalik na namin to doon, sana okay na siya. Kasi nga yung ipinulinisan may problema siya eh. Yung upper jaw na nasa ilalim, yung lower jaw nasa ibabaw. Kung gusto niyo tingnan yung yung pinaka nangyari sa ipinulinisan, i-click niyo lang yung video nasa taas. So baka nangyari na rin sa mga anak ninyo nang hindi niyo alam kasi nangyari kay Ishan, wala kaming idea talaga. So as usual guys, dito tayo ngayon sa Dubai Metro. Ito yung paborito nating transportation dito sa Dubai. Ito yung mas mabilis at mura lang at yun nga, very accessible yung lahat ng lugar dito. So dito tayo ngayon sa Dubai Metro. Yan, parating nyo. I'm sorry that I stole your car. You got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the. You're the boss? I don't want the box. See? Please give me some as my friend. A few moments later. Katatapos lang nung pag-check sa ngipin ni Ishan. Again, it takes 1 month para maging okay maging normal yung ngipin niya. Akala namin last day today, pero may mga adjustment pa na dapat gawin. Kailangan pang lumabas yung upper jaw niya para matabunan yung mga ngipin niya sa ibaba. So, it takes another 1 month. Sana within 1 month magiging okay na siya. So, yan yung update sa ngipin niya. Let's climb the mountain, Ishan, come! Until I broke the rules, my life destroyed. Life destroyed. Until I woke awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Ngayon, papunta kami sa sangkay nandito. Dito mismo malapit sa amin. Isa siya sa pinakasikat na pagkain dito sa Middle East.
not only dito sa Dubai but yung mga Middle Eastern yan, isa sa mga paborito nilang pagkain yung Mandi. Yan, so ipapakita natin sa inyo guys. So matagal-tagal na rin hindi kami nakakain ng Mandi, and one of my favorite Mandi. So see you. So baka nagtataka kayo guys, bakit walang table? Sa Islamic way kasi, sa Islamic culture, ito yung way na kumakain yung mga sinaunang tao, no? Hindi sila gumagamit ng table. Kasi nung panahon nun, wala namang table. Kahit sa time ni Propeta Muhammad, peace be upon him, yung pag kumakain sila, nakalapag lang, ganito yung lugar. Yan. So ilalapag lang yung pagkain dyan. So yan yung pagsasalo-saluan nila as family. Ito yung tinatawag na kultura, yung nakaugalian ng mga Middle Eastern yan sa panahon noon. So pinipreserve nila yung culture na yun. So hanggang sa ngayon ay dinadala pa rin. So sa atin din is we are happy to have that type of experience na experience natin. Ang rice ng Mandi guys, hindi ka mabubusog kahit na marami ka lang nakain. Ewan ko kung bakit ganoon siya kasarap yung rice nito. Yung chicken nila, ewan ko rin kung ano yung nilalagay nila na It's grilled. grilled siya, pero something din na Yeah, it's really crispy. crispy and tasty and juicy as well. So napakasarap niya eh. Look at that! Look at that! Food Rangers. Food ranger. Look at that! And of course, my favorite soup. Panalo ang soup nila, yan. Isang order sa amin, 3 kami yung kumain. Kasi gutom siya, isang order sa kanya. Pero sa mga Arabic, isa lang ang kakain. Sa ganitong order, isa lang sa kanila kasi kinain na rice kagabi. ano sila eh, At saka kahapon, di ba? Addicted. not addicted. They are Isang beses lang eating sila kumain. almost 1 time or 2 times a day lang. So kaya pagkakain sila, mostly sa hapunan, napakadami ng kinakain nila. Pag kasi sa breakfast at saka yung breakfast nila mostly 2 PM na eh. Yun yung breakfast nila. So nagiging lunch na nila tong panggabi. So kaya pag kumakain sila, salamat sa iyo, Madam Mamina. So shout out sa iyo. Shout out sa'yo, sa susunod sama mo kami. Sa susunod daw, sama mo kami. I've been up for 3 nights. My eyes are bloodshot red. Damn, I wanna see the sunshine. It's getting to my head. One look in the mirror. Yan guys, si Isha no, may bagong Adidas. Shoot is your Adidas. Team Adidas always wins. And also Team Reebok. Yan, dito kami sa mall guys. Si Isha may bagong Adidas. At saka may bagong short. Anong meron dyan? Shorts ni Ishan. Yay! Shal. Sosyal! Yan, si Isha nang nabilhan ng Amerikano at saka Adidas. Adidas na chinilas, pasalubong ni Nainay sa kanya. Yan. Ang saya-saya niya kasi chinilas daw niya sira na eh. Kaya binigyan siya ng pasalubong na chinilas. Sa akin walang nagbibigay. Sa akin walang nagbibigay. Sa akin walang nagbibigay. I'm sorry that I
Tulungan guys, bayanihan oh. Bayanihan. Mga Pilipinong bayanihan yan eh. Tulungan. Adidas! Team Adidas! Yan! I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. So, yan guys, dito nagtapos yung vlog natin tonight. Bago kayo sa channel natin, please subscribe our channel and hit that notification bell. One look